nga inurak. Napigsa talaga ti Serbina da ito, nagdaktil ng mata. Amoyo, hinamat ko lang ba iti aso ta na panintartara iti original nga chinelas tukot. At dati nakita ko maninan nga ay na. Talaga nga pakaragsakan na iti nagdaktil ng buksit ko. Bati ba man ti buksit ko dito nga na ako. Aggagat-gat man nagitaalaga ko. Ura nga panawon ti alukunan kat adda tinakita ng maninan nga. Anda guys ang numaala amin dahil tatat ado. Ay nakit. Tiba-tiba man dahil kabsat yun. Alaan na yung amin. Ay! Awa, nandun. Oh, atani. Diba success? Oh, diba? Ay! Oh, diba? Alukon, alukon. Ngayon, natukulon. Ay! Yati na imas nga pakalaukan na tayo kakabsat kong inura. Di ba bukol ti oats? Ang palang ti balatong ta, kapapablag mo lang ti balatong ti kalumad. Ito ni, ay, ano ba ito? Yang kubay nalpas, may tamuyo ko awanin. Yung adupay, niya kanila ti kakabsat kong inurak dito yan. Laan tayo ang amin. Sayang, nagbambanuga kalinip-lipak. Dijay, nakangat nga to. Ano pa ni, dadaktil ni. Kuray nga tiyempo nga talaga, no nagagat ka, kindadaktil ti matam, nga agsapol ti malamot, ay katadda ti masapulang. Kaya ti kabsat yun. Sayang, alaan tayo ang amin. Ano, mabsok na dito yung alaga, tibusok ko ang kunakan na yun. Ano, kadaktal sabo nga. Tiba-tiba. Manayon kakabsat ko nga inurat nga ngarat ng gutun dito kakabsat yung anapon noon nagkiurat. O di ba press from my puunti ko. Puunti alakon syempre. Ala nga puunti balang. Amoy alakon. Magimas kan kabsat mo nila natin masidan kakabsat ko nga inurat. Ado dito yun. Pablad gitin ta rumabiin. O, dahil tiniti nakapansin na kadati sabong na dahil alok ko, no, nagragda ko na yo, o, imbukira, dahil nagdadakil ng matakakat, nakita, dahil po nakaay, nakit, o, na yun, tiba-tiba man ani kabsat yung nga inuratan.